Pero sa dakilat kabangan natin pinakamamahal po Jesus, ginagamit na po ko bilang mga awit, bilang children's choir nung time na yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpapaalam na po ko sa aking mahal na ina, mga minamahal, dahil hindi ko na po kaya, mga minamahal. Dahil kung titingnan po ko, mga minamahal, para na po kong buhay na bangkay, mga minamahal, praise the Lord. Dahil nung time na yun, mga minamahal, di na po talaga ako kumakain, mga minamahal. Kahit tubig lamang po, mga minamahal, hindi ko kayang lunukin, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na nanay, Nay, gisingin mo sila Ate Birun at Kuya Jun. Dalhin ako sa pastoral house, mga minamahal. Sabi ko po, mga minamahal, dahil bibigay na po talaga yung physical na katawan ko, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po nila Ate Birun, dahil nung time na yun, mga minamahal, di na po talaga ako makatulog, mga minamahal. Alas 2 po ng madaling araw, mga minamahal, sabi po nila, huwag nadalhin sa pastoral, bagkus manalangin na magpuri at magsisi. At alam niyo po, mga minamahal, yun po ang ginawa namin, mga minamahal. After po nila ako nilens po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nakaramdam po ko ng antok, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagising ko sa umaga, mga minamahal, is that healing po na pinagkalob ng ating pinakamamahal pa sa akin, mga minamahal. Kung isipin po natin, mga minamahal, dehydrated na po ko nung time na yun, mga minamahal, dahil hindi na po ko kumakain, mga minamahal, kahit tubig, hindi ko magawang inumin, mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabagan na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay tunay at Diyos na makapangyarihan at manggagamo sa ating banal na gawain pong ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi lang po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung grade 6 po ko, mga minamahal, nahulog po ko, mga minamahal, sa puno, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, may makasama po ko maliliit na pamangkin ko po, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, nawalan po ko ng buhay, mga minamahal. At sa kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, may nakatira po sa lupa po namin na yan, mga minamahal, sa bandang likod, mga minamahal, na kamag-aanak ng aking mahal na nanay, mga minamahal. May narinig po siya na malakas na pagkakabagsak, mga minamahal. Bigla po siyang tumakbo, mga minamahal. At nakita po niya, mga minamahal, na nakahandusay po ko sa lupa, mga minamahal, na wala na pong buhay, mga minamahal. Buhat-buhat po ko niyan, mga minamahal, ng kamag-anak na aking nanay, mga minamahal. Dinala po ko sa bahay po namin, mga minamahal. At sa dakilat kabagan natin, pinakamamahal pa Jesus, may ilan na po sa amin na nakakilala sa banal na gawain na ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nag-wall call prayer and puri po sila, mga minamahal, aking mahal sa buhay, mga minamahal. After po nila ako nilens, mga minamahal, muli po ibinalik na ating pinakamamahal po sa aking buhay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At hindi lang po yung nagtatapos, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na pagkatayo ko po, mga minamahal, sobrang sakit ng aking mga balakang, mga minamahal, sa may binti ko, mga minamahal, pababa po, mga minamahal. Andiyan po pala, mga minamahal, hindi na po pala tuwid yung aking paglakad, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ng aking mahal na ina, mga minamahal, dinala po ko sa manghihilot, mga minamahal, ilang beses po ko pinahihilot, mga minamahal. Ngunit hindi po bumabalik yung matuwid na paglakad ko, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, dahil ginagamit ang po ko bilang children's choir ng panahong na yun, mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang po, mga minamahal, nililihans ko po yung part na masakit sa akin, mga minamahal. Kinakasaut ko po, mga minamahal, sa unat panalangin ng malapastor, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po namalay, mga minamahal, unti-unti na po palang pinagaling na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. At naging tuwid na po yung paglakad ko, mga minamahal. Praise the Lord. At alam niyo rin po, mga minamahal, gusto ko rin pong i-share, mga minamahal, na ang pagbibigay isusi ng pagpapala, mga minamahal. Dahil ang aking beloved husband, mga minamahal, diyan po, mga minamahal, isa po siyang instructor sa college, mga minamahal. Nung time na nag-a-apply po siya papuntang Abu Dhabi, mga minamahal, ilang beses po yan, mga minamahal, 2 linggo po, mga minamahal, na hindi po yung nakakapasok, mga minamahal. Mayroon po silang time in and time out, mga minamahal, ng mark, mga minamahal. So expected po namin, mga minamahal, yung 2 weeks na yun, mga minamahal, wala po siyang sahod, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, sa dakilat kabagan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, buo po yan, mga minamahal, na pinagkalom na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Andiyan na, buo po yung sahod niya, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, nung nag-apply nga po siya, mga minamahal, praise the Lord, sabi po niya, mga minamahal, dahil kakilala din po niya, mga minamahal, yung mga nag-apply, mga minamahal, pahirapan daw po, mga minamahal, ang mga tanong, mga minamahal. At sobrang haba po, mga minamahal.
Sobrang taas bawat isang interview po mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, nung sa beloved husband ko na po mga minamahal, ang tanong lang po sa kanya mga minamahal, may driver license ka ba? Sabi po sa akin mga minamahal, sabi po sa akin, beloved husband mga minamahal. Nagtaka po ang aking beloved husband mga minamahal na tinanong niya na, sir, yan lang po ba yung tatanong niyo? O, yan lang. At pinakita niya po, nga po mga minamahal na may driver license po siya mga minamahal. Anong lumabas po yung result mga minamahal, nakapasa po siya mga minamahal sa inaplayan niya po na yan mga minamahal. At hindi lang po yan nagtatapos mga minamahal dahil alam niyo po mga minamahal, nung time na magpa-medical na po siya mga minamahal. Nakitaan po siya mga minamahal sa chest x-ray po niya mga minamahal na may spot po siya mga minamahal. Praise the Lord. Andyan nga po mga minamahal dahil ang aking beloved husband, ang matagal na po hindi nag-ayuno mga minamahal. Sinabihan ko siya mga minamahal na mag-ayuno ka kahit 3 araw lang. Sabi ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, bago po siya bumalik ng Maynila mga minamahal. Andiyan na nag-ayuno nga po siya ng 3 days at nagpa-medical po siya sa may Cebu po mga minamahal. Habang inaantay po namin yung result mga minamahal, andiyan po yung pagpupuri namin ng aking beloved husband mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pesos mga minamahal, hindi po siya gumamit ng anumang gamot mga minamahal. Lumabas po yung result ng chest x-ray po niya mga minamahal, wala na po siyang spot mga minamahal. Praise the Lord. At yun din po mga minamahal, i-share ko din po mga minamahal sa aking beloved husband mga minamahal, nung time na nasa Saudi naman po siya mga minamahal. Andiyan po mga minamahal dahil isa po siyang aircraft mechanic mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, siya po yung magsisenyas mga minamahal, magsisignal sa piloto mga minamahal kung pwede na pong lumipad yung eroplano mga minamahal. Ngunit andyan po mga minamahal na wala pa pong signal ang aking beloved husband mga minamahal. Pinanda na po ng piloto yung eroplano mga minamahal. Kung titingnan mga minamahal, may mangyayaring masama sa aking beloved husband dahil malapit po siya sa may makina mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabagan na ating pinakamamahal pesos mga minamahal, sa pag-review po niya ng Hallelujah in Jesus name po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, wala pong nangyayaring masama sa aking beloved husband mga minamahal. Pinag-ingatan po siya ng ating pinakamamahal pesos mga minamahal. Marami po sana ako ipapatutuo mga minamahal, ngunit kunti lang po yung oras mga minamahal, kaya nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pesos sa papalang material, physical, lalo tigil sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na po, lahat ng kapurihan pa sa salamat ay tayo sa ating pinakamamahal pesos po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating beloved sister Mary Sardido, mga minamahal sa pagpapalang niya, mga minamahal tunay, mga minamahal napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal kapag tayo ay naglilingkod, mga minamahal at nagtatapat, mga minamahal ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal pagpapalain po tayo, mga minamahal, hallelujah, hindi lamang sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at tayo po tumayo, mga minamahal, habang pumaparito po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, at tayo po muna umawit sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hukay sa harap umawit, awiting makalangit, puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama ko sa aking inaawit, nagbubunyi pati ang ngil sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awitin makalangit, ibang ligaya, iyo'y atiyan na hindi kayang tumbasan. Yes! Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso ko ay umiilang sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y atin na hindi kayang tumpasan. Anong awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, ang mula ng si Jesus ay makilala.
Magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City Outreach Pangasinan, the beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po na natin mga naman ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. good all the time, and your love endures forever. You are good all the time. You are good. You are good all the time, and your love endures forever. You are good all the time. You are good. You are good all the time, and your love endures forever. You are good all the time. There's no other name like Jesus. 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 There's
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, God's righteousness revealed. The Son of Man, the Son of God, His kingdom come. Jesus, redemption sacrifice, now glorified, now justified, His kingdom come. And His kingdom will know no end, and His glory shall know no bound. For the majesty and power of His kingdom's King has come, and His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness revealed. Hallelujah. Purihin ka mo, pinakamamahal. Hallelujah. Jesus, expressions of God's love, the grace of God, the word of God, revealed to us. Jesus,
kaluwalhatian mo. Aking Ama, aking Diyos, dakila ka. Oh, Jesus, aking ang pangalan mo magmula ngayon magkailanman. Ang iyong kaharian ay walang katapusan. Ang pag-ibig madamdam ay sa'yo'y walang hanggan. Ang katapatan mo, ang kabanalan mo, Hallelujah, hallelujah. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, aming Panginoon. Jesus, kaluwalhatian
Lahat magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating mga awit, mga minamahal, sa youth and singles choir, mga minamahal. Napakabuti po, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tunay, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay laging nariyan, mga minamahal, sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At hindi na po pagtatagal, mga minamahal. Hallelujah. Na pong tinatawagan, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved brother Tirso Sirapika, mga minamahal, hallelujah, kung nakanda na po siya, mga minamahal, siya po magpapasalamat, mga minamahal, hallelujah. At pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa ating beloved brother Tirso Sirapika, mga minamahal, maghanda po ating beloved sister Leslie Divera. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved brother Tirso Sirapika, mga minamahal. Hallelujah, pong magpasalamat, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. At maganda po, mga minamahal, ang susunod, mga minamahal, magpasalamat sa ating beloved sister Leslie Divera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsambahay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At sa di malilimutang turo at aral na iniwan sa atin ng ating minamahal at ginagalang na mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa mga beloved children, hallelujah. At ako po bumabati ng isang pinagpalang magandang hapon po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po na napakahirap pong mawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po nung ako po ay nawalay sa paglilingkod, hallelujah, ako po ay napabarkada, hallelujah. At sa pagbabarkada na pong yan, hallelujah, ako po ay natutong magbisyo. Nandiyan po ang pag-inom ng alak at pagsigarilyo, hallelujah. At sa aking pong pagbibisyo, hallelujah, ito po ay nagbunga ng karamdaman. Dahil nung nakarang taon po, ako po ay na-diagnose na may sakit po sa bato na kung tawagin po ay chronic kidney disease po, hallelujah. Ngunit yun na po ay paalala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dahil din po sa katigasan ng ulo, ay pinagpatuloy ko po ang pagbibisyo, hallelujah. At ito lamang pong September, linggo po nun mga minamahal, ako po ay nagising dahil po sobrang sakit ng tiyan. Ang akala ko po ay normal lang, pero sumapit po ang hapon, talaga pong ito po ay napakasakit. At ako na rin po ay nagsusuka at nag-LBM na rin po, pasintabi po sa kumakain, talaga pong mga minamahal na. Ito po ay tumagal hanggang umabot ng linggo po noon, hanggang umabot po ng Miyerkules. At sa Miyerkules po, mga minamahal, hallelujah, talaga pong hindi na po ako makakain doon at halos yung pakakaw na rin po ay namamagana at talagang hinang-hinana po ako sa mga oras na yun. Naalala ko na talagang kapag tumatayo ako ay talagang para umihilang po ay so grabe na po yung pagod ng aking katawan, hallelujah. Na talagang sa mga oras na yun ay hirap na ako, hallelujah. At sa kabagan po ay ang aking tita po ay sinamahan ako magpa-check up. Dahil po grabe na po talagang aking po nararamdaman. At ako po ay nagpa-laboratory test at lumabas po sa laboratory test ay ang aking pong hemoglobin ay napakababa at ang aking creatinine ay nasa delikadong kalagayan. Ito po ay napakataas, hallelujah. At sabi po ng doktor na tumingin sa akin, kailangan ko daw pong itakbo kaagad sa hospital para ako'y makumpine at baka ako po ay dialysis dahil pag di ko po ginawa yun, hallelujah, talaga pong baka isang linggo lang daw po yung itatagal ko. Sakto po mga minamahal, Miyerkules po yun. Sa kabagan naman ng Panginoon, hindi po ako pinahintulutan na makumpine, hallelujah. Sinabi ng aking tita na dadalo tayo, sabi niya, kami po ay dumalo. Naalala ko po sa mga time na yun, talaga pong halos di ako makatayo. Pag tumayo ako, gusto ko nang umupo agad dahil ang aking katawan ay talagang
mahinang-hina na mga minamahal. Ngunit pinagtataka ko, haleluya, nung pagdating ko sa pastoral, haleluya, parang ako ay binigyan ng kalakasan, haleluya, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. pagdating po namin, nakapagpuri po ako ng joyful song na talagang nakatayo ako ng 1 oras. Yun po ang ipinapasalamat ko sa mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa mahal na Panginoon sa binigay na unti-unting kalakasan na binibigay sa akin. Na dating hindi po ako makalakad na maayos dahil yung mga paa ko, naalala ko pa na talagang pag namagato halos di na po ako makalakad. Pero ngayon, kaya ko na pong tumalon. Salamat sa pinakamamahal na mahal na Panginoon. Kung iisipin yung kalagayan ko nung dumating ako dito, haleluya, talagang napakalaki ng pinagbago ko, mahal na Panginoon. Talagang Amen. kung wala mahal na Panginoon sa piling ko, hindi ko na alam kung nasaan na ako ngayon, mga binamahal. Wala po akong tinik na gamot, mga binamahal. Talaga pong dumalo lang ako at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa patuloy na pagdalo at sinama ng pag-aayuno, haleluya. Ang aking karamdaman na yan ay unti-unting pinapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Isus. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Diyan po karapat dapat ako po ay tinawag po ilang isang mga awit. Kaya at hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilan Diyos. Lahat magsabi, Praise the Lord! Praise the Lord po rin mga ating dakilan Diyos. Gabi po sa ating beloved brother Tirso Sirapica, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal. Hallelujah. Sabi po ng doktor, mga minamahal, as soon as possible, mga minamahal, i-confine po siya, mga minamahal. At alam niyo po, ang sabi pa ng doktor, mga minamahal, kung hindi siya ma-confine, mga minamahal, marahil 1 linggo na lamang ang itatagal niya dito sa mundong ito, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, grabe ang kanyang karamdaman, mga minamahal. Tatayo siya, mga minamahal, hindi siya makakatagal, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, hinang-hina ang kanyang katawan, mga dahil sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, salamat sa ating dakilang Diyos ay sa kanyang patotoo, mga minamahal. Pagdating niya pa lamang dito sa banal na gawain, mga minamahal, unti-unti siyang pinapalakas ng ating dakilang Diyos. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, nandito, mga minamahal, hallelujah, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos dahil may totoong nananalangin araw at gabi. Nandyan ang ating kagalang-galang, mga Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang pagdalo, mga minamahal, hallelujah, siya ay nagpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos at nangako na siya ay magpapagamit, mga minamahal. Hallelujah, mamamatay na siya, mga minamahal, subalit siya ay inibig pa rin, pinili pa rin ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, walang gamot na tinik, mga minamahal, walang gamot na ininom, mga minamahal. Ngayon, tignan niyo po, mga minamahal, malakas na naglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay. Dahil sabi sa banal na kasulatan, kung ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang sakit na yan, hindi sa ikamamatay, mga minamahal, bagkus sa ikaluluwalhati ng ating dakilang Diyos na buhay. At salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nung siya ay tawagin muli ng ating dakilang Diyos. Alam niyo po, mga minamahal, tunay sabi sa Biblia, kapag may sama-samang nananalangin, mga minamahal, nagkakaisa, mga minamahal, yung kagalingan niya, mga minamahal, ipagkakalob ng ating dakilang Diyos, yung kanyang mga kapatid, mga minamahal, na hindi na nakakadalo, mga minamahal, kanyang beloved mama, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang karamdaman, mga minamahal, na pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ngayon, sama-sama na silang naglilingkod, hallelujah, sa ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at tayo na po muli magpatuloy, mga minamahal. Akin na po tinatawagan sa ating beloved sister Leslie De Vera, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, hallelujah, maganda na po ang mga awit, mga minamahal, hallelujah, sa ating Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang tanghali na po sa ating pong lahat. Bumabati din po ako sa ating pong minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Muli, mahal na mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa araw na ito at muli magpapahayag na naman po ako ng kamanghamang gawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maalala ko lamang po ang mga minamahal way back 2022 po, mga minamahal, nung kinuha po ang aking pong beloved na. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po na
Nung kinuha po ang akin pong beloved mother, mga minamahal, nandyan po na may share ko lamang po sa inyo ang patotoo ng aking pong beloved mother dahil simula pagkapanganak po niya sa akin, nandyan po talaga na taglay-taglay po niya yung karamdamang whiter, mga minamahal. Nandyan po mga minamahal na sinasabi niya po mga minamahal na ultimo yung isang pitchel mga minamahal na may tubig, hindi po niya madala. Nakikita ko po yan mga minamahal sa mga pictures na mga minamahal dahil sobrang payat po niya mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil sa taong 50 years po niya na nabubuhay mga minamahal. Binalik po ng mahal na Panginoon ang kanya pong pangangatawan mga minamahal. Amen. Praise Andyan the po Lord. na Hallelujah. nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na dahil kinuha na po siya ng mahal na Panginoon mga minamahal. Andyan po na yung karamdaman po niya na whiter mga minamahal. Andyan po na bumalik po mga minamahal. Andyan po talaga na hindi na po kaya ng kanya pong pangangatawan hanggang sa mga minamahal, talagang pinanghawakan po ng aking pong beloved mother, mga minamahal na mamatay, mabuhay, talagang sa mahal na Panginoon po talaga mga minamahal dahil talagang bilang tao mga minamahal, andyan po ako na nag-aalala talaga na gusto ko na pong dalhin sa hospital ang aking pong beloved mother dahil yun nga po, nangihina na po siya mga minamahal. After po nun mga minamahal, talagang ayaw niya po talagang magpadala mga minamahal hanggang sa Sunday po nun mga minamahal, talagang sa webcast lang po talaga ako nanonood noon, nagpupuri mga minamahal dahil yung linggo na po yun, kinuha po ang aking pong beloved mother ng gabi po ng 8 p.m. mga minamahal. Andyan mga minamahal na binilin po talaga sa akin ng aking pong beloved mother bago po siya kinuha mga minamahal. Andyan na biniling po niya talaga na sabi niya, wag na wag kang hihiwalay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang mga minamahal, nung kinuha po ang aking pong beloved mother, talagang may nakita po siyang ilaw, mga minamahal. Sinabi niya po na napalalangin pa po siya ng aking pong mga beloved tito dahil Sunday po noon, kakagaling lang po nila dito sa ating pong beloved, sa ating pong gawain mga minamahal. Andyan na talagang after po nun, nagsilabasan na po sila after ipanalangin ng aking beloved mother. After po nun mga minamahal, talagang sabi ng aking pong beloved mother na bigla po siyang lumakas. Tapos sinabi po niya na may nakikita siyang ilaw mga minamahal. Talagang pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinanghamamahal na Panginoon. Pag nawala po siya through physical mga minamahal, pero alam ko andun na po siya sa ating piling ng ating pong pinanghamamahal na Panginoon. May share ko din po mga minamahal. Dahil nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinanghamamahal na Panginoon dahil nakapagtapos po ako ng pag-aaral mga minamahal. Andyan na dumaan po ang pandemic mga minamahal. Sobrang hirap po nun mga minamahal dahil hindi ko po alam mga minamahal saan mag-uumpisa dahil wala na nga po ang aking pong beloved mother mga minamahal. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinangamamahal na Panginoon na hindi niya po talaga ako pinabayaan mga minamahal dahil sobrang hirap mga minamahal ng walang ina at ama mga minamahal. Ngunit nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na talagang siya po yung naging gabay ko mga minamahal upang hindi po lumihis sa mga masasamang gawain mga minamahal. Andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil hindi man po tumanggal ang buhay ng aking ina, mga minamahal, ngunit binigyan po ako through physical ng ating pong pinangkamamahal na Panginoon, ng aking pong tito, mga mahal na Panginoon, ng aking pong tito, mga minamahal, na siya po yung nagiging tatay ko, mga minamahal, at binigyan din po ako ng isang mother-in-law, mahal na mga minamahal, na sobra po talagang pinagpala ako mga minamahal dahil
Kung iisipin mga minamahal, maaring wala na po, mababaliw na po ako dahil imagine niyo po, wala po akong nanay, wala akong tatay, ngunit nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil andyan po na mayroon po akong trabaho na hindi man karapat dapat, ngunit pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pinakamalapit po, mga minamahal. At andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na andyan na 2 buwan na lamang po matatapos na naman po ang year 2024. Ngayon, nagpapasalamat po ako ng lubos-lubos sa ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung mga kaliwat ka ng disgrasya, mga minamahal. Ngunit andyan po na hindi po tayo pinapabayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapala at pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. God bless you po sa ating beloved Sister Leslie de Vera, mga minamahal. Halo sa pagpapalang yan tunay na kapakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal marahil, mga minamahal. Kung wala pa po siya, mga minamahal sa paglilingkod niya ito, mga minamahal marahil, mga minamahal, baka ano na pong nangyari sa ating mga kapatid, subalit tunay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay laging gumagabay, mga minamahal, sa kanyang mga anak, mga minamahal, at pinili, mga minamahal, hallelujah, sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Sila na po muling nagpasalamat sa ating dakilang Diyos, kahit ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na pais po lamang, mga minamahal. Ilan lamang po yan, mga minamahal, sa ating mga napakinggan, mga minamahal, hallelujah, mga buhay na patotoo, mga minamahal, sa ating mga live viewers, mga minamahal, hallelujah. Sa susunod na pananambahan, marami pa po tayong mapapakinggan, mga minamahal, hallelujah. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay habang pumaparit po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, hallelujah, at tayo po muna umawit, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Let's talk about Jesus. The King of Kings is here. The Lord supreme. Throughout eternity. The great I am the way. The truth and life is done. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, yes, the King of Kings is here, the Lord supreme, throughout eternity. The great I am the way, the truth and life is done. Let's talk about Jesus more and more. And now let's everybody have gone Jesus taking all of my life. In our place, and I know that I have cause He promised me to give me your life. In our place, cause He walked with me, and the peace will never recall. And to happen to us, our you brother, I bless our way. In our place, and I know that I have cause Jesus taking control of my life. In our place, and I know that I have cause He promised me to give me your life. In our place, cause He walked with me, and everything and it's so humble to us, our new sister. Our best, our day. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. At kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, Walang bayahan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. At bago po umawit, mga minamahal, ating mga awit, mga minamahal, hallelujah, sa nais lumuhod, mga minamahal, lumuhod po, mga minamahal, hindi naman po kaya, mga minamahal, marahil tumayo na lamang po dahil sabi sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, may nagtarong sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung paano manalangin, mga minamahal, at ano ang tinuro ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito po ang ating inaawit, yung the Lord's Prayer, mga minamahal, ito po ay paglapit sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang ang kanyang napakatamis, banal na presensya ay may imbitahan po, mga minamahal, hallelujah po rin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest,
Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Our Father,
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri daw pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Bago sa ating awitin, kami naman sa uling awitin ng mga buhay. Hallelujah. Hindi man tayo karapat-dapat lahat. Kami naman. Narito tayo, mga minamahal, hindi lamang itaas ang ating kamay. Hindi lamang iluhod ang ating mga tuhod, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, upang sabayin natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Alisin natin, mga minamahal, sa ating isipan ang mga bagay, mga minamahal, na nakakadlang sa ating mga pagpupuri, mga minamahal. Pagkus ipukus ang ating isipan na pagpupuri sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Habang natin, minamahal, itaas po natin ang ating mga kamay, minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo manalangin. Opo, dakila mo magpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat ng langit. Na pangalan mo aming pinagmamahal. Narito po, mahal na Panginoon, ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Kami lumutulog sa kalabiyagan sa kalangitan, di man kami karapat-dapat sa unang Panginoon, mananalahin namin ginagala, mahal na Pastor. Kami nagpapakumbaba, mahal na Panginoon, humihingi ng pagkawad, mahal na Panginoon. Tabuhan kami ng sumpunganin mo kami pagkalinisin, mahal na Panginoon. Nauling awitin, mahal na Panginoon, halilang kumalang pinagpalang awa. Masadyang awitin, mahal na Panginoon, hallelujah, magindaluyan nawa. Ngayon napakatapis, mahal na appreciation, mahal na Panginoon. Sa iyong pagkapangyarihan, pangalan. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Christ alone will I glory, though I could find myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His way alone I overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my hand, but those trophies could not equal to the grace by which I stood in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. Amen. Hallelujah. In every victory, let it be said of me, Lahat ng my nasa cross, source of strength, my source of hindi hope. lamang mga Is minamahal na Christ awit, alone. ang nagsusumikap, mga minamahal. Christ alone will I glory, Tayong lahat. for only by His grace I am redeemed, and only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains but losses to the glory of the Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said
the cross. In every victory, let it be said of me. My soul so pure. Hallelujah, hallelujah, My soul so hallelujah. pure. It cries Hallelujah. alone. I bless my cry and my glory and the power of the cross. In every victory, let it be said of me. My soul so pure, my soul so full, His Christ alone. I place my pride and find my glory in the power of the cross. In every Lord, be said of me. My soul so pure, my soul so full, is Christ alone. I place my trust and find my glory and the power of God. And every victory, let it be said of me. My soul so pure, my soul so full, is Christ alone. I place my trust, find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me. My soul so pure, my soul so full, is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me. My soul so pure, my soul so full, is Christ alone. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri po nga rin dakila Diyos. Lahat magsabing, Praise the Lord! Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Gabi siya po. Ating mga awit mga minamahal. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo at sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na mausakat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, Orion. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, kailan ay ikaw ay aking mahal. Salamat po sa iyong espiritu na umaalay sa akin lagi ko po. Salamat po sa iyong poder. Bumubuso sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahil, ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to exist. I know that I must give my only one life to offer you, so love and save you now and forever. Oh,
had enough for me to say the gratitude in my heart that you gave. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadagila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa atin pong minamahal at kagalang-galang Ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iliwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa mapagpalang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders, ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nierimen, sa kanilang pong beloved daughter, at sa ating pong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At narito po tayo mga minamahal sa bahagi po, amen, ng pagpapaliwanag tungkol, amen, sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Dito po sa aklat po ng Malakay, kabanata ay 3, talata po ay 7 hanggang 10, mga minamahal. Mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyong mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ipinangaral po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, amen, ang 20%, mga minamahal, ito po yung standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pagbibigay ng ating pong ikasampung bahagi at handog. Malinaw po doon po sa ating binasa na ang ikasampung bahagi at handog, ito po ay pag-aari ng ating dakilang Diyos. Kaya't nararapat lamang po, mga minamahal, na atin pong ibigay yung bahagi ng ating dakilang Diyos. Hukunin lamang po natin, amen, yung ganang sa atin. Hindi po natin pakikialaman ang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapagkat sinasabi, kapag ating pinakialaman, amen, ang ikasampung bahagi at handog, tayo po ay tinaguriang magnanakaw, amen, at walang magnanakaw makakaakyat sa langit. Walang magnanakaw makakapasok sa kaharian ng langit, mga minamahal. Amen? 20%, mga minamahal, ang tamang pagkuha po, mga minamahal, amen, ng ikasampung bahagi at handog doon po sa gross, mga minamahal, amen. Ibig sabihin po, mga minamahal, sa kabuuan, mga minamahal. Kung tayo po ay sumahod, amen, sa kinsinas ng 5,000, amen, yung buong 5,000 pesos po, mga minamahal, times 0.2, amen. Yung lalabas po dyan, mga minamahal, 5,000 times 0.2 equals 1,000 pesos.
Yung 1,000 pesos, yan po ang para po sa ating pong pinakamamahal na pensos. Amen? Ibigay po natin sapagkat yan po ay banal sa harapan ng ating pong pinakamamahal na pensos. Kung magkano po yung tinanggap natin, tumanggap tayo, mga minamahal, sa araw na ito, 200 pesos, mga minamahal. Amen? Time is 0.2. Amen? Yung 40 pesos para po sa ating pong pinakamamahal na pensos. Umani tayo, mga minamahal, amen? Umani tayo ng mga palay sapagkat tag-ani ngayon, mga minamahal, amen? Yung iba, nagbibilad na po, mga minamahal, amen? Nakakuha tayo ng 10 kaban, mga minamahal, amen? Yung 2 para po sa ating pong pinakamamahal Diyos. Ibigay po natin sapagkat yan po ay pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Jesus at dadalhin po natin sa kamalig ng ating dakilang Diyos upang may magamit, mga minamahal. Amen? Dadalhin po natin dito po sa kamalig ng ating dakilang Diyos kung saan tayo, mga minamahal, kumakain. Amen? Ng spiritual, sa spiritual, mga minamahal. Amen? Kung saan tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, dito po natin dadalhin. Hindi po sa kung saan, mga minamahal. Amen? Hindi po natin ibibigay doon sa mga lumilibot-libot na pagkatapos umawit, magbasa ng ilang bersikulo, umiikot, mga minamahal, tapos meron na pong mga nangunguha, mga minamahal. Amen? Humihingi, mga minamahal. Hindi po natin doon ibibigay. Dadalhin po natin dito po, mga minamahal, sa kamalig ng ating dakilang Diyos, Jesus Miracle Crusade International Ministry, upang may magamit, amen, ang iglesia ng ating dakilang Diyos. Amen. Magamit sa pamamalakaya, mga gas, mga minamahal, amen. Hindi aandar ang sasakyan kung walang gasolina, mga minamahal, amen. At ang mga minamahal na manggagawa, mga minamahal, amen, iniwanan ang pamilya, iniwanan ang lahat, maging ang hanap buhay, mga minamahal, amen, upang tugunin, upang ganapin ang katawagan sa kanilang mga minamahal, amen. Kaya't mga minamahal, dalhin po natin upang may magamit sa ubasan ng ating pong pinakamalapayang Jesus, matugunan ang pangangailangan pinansyal ng iglesia ng ating dakilang Diyos. Sapagkat wala pong nagsusuporta, ibang nagsusuporta, wala pong Amerikano, wala pong mga taga-ibang bayan na sumusuporta sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, yung 20%, mga minamahal, amen, para sa ating dakilang Diyos, amen. Kung nais nating makatiyak, mga minamahal, ng pagpapala, amen, maraming pagpapala, sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, amen, datapwat sinasabi ko, ang nag-aasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana, nag-aasik ng sagana ay mag-aani namang sagana, mga minamahal. Doon po sa 20%, hindi pa po tayo nakapagbigay doon. Bakit po? Sapagkat yan po ay pag-aari ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung nais natin ng masaganang pagpapala, abundant blessing, mga minamahal, physical, material, at spiritual, amen, kukuha tayo doon sa ating 80% na natitira, mga minamahal. Amen. Kukuha tayo doon kung nais nating makatiyak ng mas maraming pagpapala galing po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa ating binasa, ang nag-aasik ng bahagyana, amen, ay aani ng bahagyana. Ang nag-aasik ng sagana, amen, mag-aani ng sagana po, mga minamahal. Sinasabi ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, pikpik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan. Sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin, mga minamahal. Susukatin pala, mga minamahal po, mga minamahal, yung ating ibinibigay, mga minamahal. Amen? At kapag hindi tayo nagbigay, hindi natin ibinigay, mga minamahal, yung para po sa ating dakilang Diyos, sinasabi ng banal na kasulatan, wala rin po tayong tatanggapin. Amen. Walang tatanggapin pagpapala. Ano ang tatanggapin? Sumpa, mga minamahal. Amen? Walang tatanggapin pagpapala, subalit may tatanggaping sumpa galing sa ating dakilang Diyos. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, doon sa ating ibibigay, sinasabi ng banal na kasulatan, doon tayo susukatin, mga minamahal. Amen? Sinasabi, mga minamahal, kabi nga, mga minamahal, kung bahagya lang yung ating ibinigay, bahagya lamang po yung ating aanihin. Bahagya lamang yung ating tatanggapin. Subalit kung marami tayong ibinigay, yung 20% dinagdagan po natin, mga minamahal, amen, ginawa nating 30%, 40%, 50%, 60, 70, 80, yung iba binaliktad na po. Ginawang 80% sa mahal na Panginoon, amen, at 20% sa kanila. Yung Colgate,
na laging ipinapatutuo ng ating pong beloved ordained preacher. Totoo po yan mga minamahal. Amen. Binaliktad na po niya. Kaya't mga minamahal, amen. Ang Colgate ngayon, mga minamahal, amen, siya pa rin ang namamayagpag, mga minamahal. Amen. Number 1 toothpaste, Colgate, sa buong mundo, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Acts 20:35. Nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayo magsisaklulo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Yesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumatanggap. Kaya po mga minamahal, magbigay po tayo. Mapalad po pala mga minamahal. Amen. Ang nagbibigay kaysa tumatanggap po mga minamahal. At maaaring gawin ng Diyos ang lahat ng biyaya ay magsisagana. Amen. Sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Ito po yung kayang-kayang gawin ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. Amen? Siya po'y makapangyarihan mga minamahal. Sa Kanya ang pilak at ginto. Ang kayamanan, sa Kanya po lahat ng ating nakikita mga minamahal. Amen? Kung nais natin mga minamahal magkaroon ng mga bagay na ating nakikita, hindi lamang sa panaginip, hindi lamang sa pangarap mga minamahal, bagkus may maging katotohanan, amen, magtapat tayo sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog mga minamahal. Amen? Deuteronomy 11:27 hanggang 28, ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ng Diyos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, at ang sumpa kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nangakikilala. Kaya yung ating mga minamahal na mga kapatid, mga minamahal, nakalimutan, ibigay yung kanilang ikapu at handog, merong paalala ang ating dakilang Diyos. Nagkaroon ng karamdaman, amen, dinala sa doktor, yung doktor hindi maraman, hindi niya matuklasan. In-examine na lahat, siniti-scan, kung ano-anong scan, mga minamahal ang ginamit sa ating kapatid, hindi malaman kung anong karamdaman ang dumapo sa ating beloved kapatid. Amen? Yun naman ating beloved kapatid, ipinaalala po sa kanya ng ating dakilang Diyos, amen, na siya po ay nagkulang. Amen. Yung kanyang ikasampung bahagi at handog, hindi po niya naibigay. Amen. Ito po ay nagastos niya, mga minamahal. Amen. Hindi po natin pwedeng galawin ang ikapu at handog. Ito po ay banal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kahit ang sabi ng ating beloved kapatid sa kanyang mga anak, bigyan niyo ako ng ganitong halaga sapagkat nagastos ko yung para po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Lumabas ng ospital, mga minamahal. Amen? Lumabas ng ospital. Paglabas ng ospital po, mga minamahal. Amen? Ibinigay yung para po sa ating dakilang Diyos sa isang iglap, mga minamahal. Sa isang kisap mata, para lamang nagdahilan, gumaling na po yung ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen? May isa po tayong beloved kapatid, gustong mag-abroad. Amen? Pagdating sa embassy, mga minamahal. Amen? Pag sa interview, napakahirap ang interview. Lahat tatanungin, mabusisi, mga minamahal. Amen? Subalit, dumating yung kanyang, yung time na siya i-interviewin po, mga minamahal. Yung interviewer, yung mag-i-interview po sa kanya, mga minamahal, walang ibang maisip, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Kumilos ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang maisip itanong doon sa ating beloved kapatid. Alam niyo po, ang pumasok sa isip nung magtatanong sa ating beloved kapatid, sabi po niya, mga minamahal, wala akong maisip itanong sa iyo. Ang nasa isip ko ngayon, ito, 1 plus 1. Sabi natin, beloved kapatid, equals 1. Pasado ka na. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung tayo magtatapat, nandyan lagi ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Kasama po natin palagi ang ating dakilang Diyos. Hindi tayo mangangamba, hindi tayo matatakot. Anumang kalagayan, meron ang buong daigdig. Nasa kagutom, nasa mga pandemic, mga sumpa, mga digmaan, tayo po ay manatiling kapayapaan. Sapagkat ito'y pangako ng ating dakilang Diyos, ang kapayapaan na hindi masayod ng isipan, mga minamahal. Merong mga problema, mga pagsubok, payapa pa rin ang mga matatapat na mga anak ng Diyos. Amen? Kaya ihanda po natin ang ating pagkakaloob sa ating dakilang Diyos. Amen? At ito po ay ipanalangin po ng ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos, ibalik mga minamahal, amen, billion trillion times, siksikin, ligligin, apawan o bertikan ng masaganang pagpapala bawat matatapat niyang mga anak, amen. Kahit ang lahat po mga minamahal ay inihiling na tumayo, amen. Narito na po tayo sa pinakamalagang bahagi po ng ating pong pananambahan, amen. Bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin po ng ating pong pinagpalang mga aral sa araw nito, narito po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyer. Praise the Lord. Praise the Lord, your Bishop Brother Alvin. Let us pray. Upo dakilan, babagpala naming Diyos sa manamin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus, muli sa maghapon, ang aming marubdub at sa pusong pagpasalamat, pagdulhati, pagsamba, ay aming muling pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, upang sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa unang yugtoon, mahal na gawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang mga awitin ng mga awit na ipinadama sa amin na pakatamis na presensya. Pagbibigay ng may katapatan, muli pag-aralan ng mga salita. Ngunit bago ang lahat, kami muna nanikluhod, nagpapakumbaba sa banal na harapan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga kapagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Yung banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po ibang lingkod sa kanakinwak magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, amin naman iniibig ng mga kapatiran, mga beloved newcomers, beloved webcast viewers, sa pangkalahatang panalangin, amin dearly beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, amin sinasaway ang mga demonyo ng pagalinlangan, demonyo ng antok, cast out. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating maupuan, maminamahal. Magandang hapon, minamahal. We give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating beloved workers, elders of the church, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglalakati ay muli nating pinapabot sa ating nagisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Minamahal, maaaring kayo magtataka, ang bibigay, balik tanaw tayo sa ating kinalalagyang pananampalataya kung talagang tayo na ba talaga ay may mga natutunan. Dahil hindi biro ang ibulid sa dagat-dagatang apoy dahil sa mga panlilinlang ng dyablo. Napakadaling linlangin, dayain, i-deceive ang mga Kristiyano kung hindi ka rooted, hindi mo talaga alam ano ang iyong kinalalagyan. Kaya ito po, minamahal, ang ating pag-aralan dito po sa aklat ng Kolosas 1:22 o 23. Kolosas 1:23, italon sa 28 hanggang 29. Ang ating pag-aralan ay continue in the faith, grounded and settled. Magpatuloy sa ating pananampalataya na ito po'y may dalisay na sandigan, may ugat na talagang nasa banal na kasulatan, hindi po tayo ililigaw ni inuman, hindi sa magandang mga pananalita ng mga pastor, ng mga mangangaral, mga daya ng sanlibutan,
upang tayo po ay bawala sa totoong paglilingkod. Kindly, basa, praise the Lord. Aklat po ng Kolosas sa kabanata ay 1, talatay 23, talo sa 28 hanggang 29. Kung tunay na kayo'y mamamalagi sa pananampalataya, na nababaon at matitibay at di makilos sa pag-asa sa ebanghelyo na inyong narinig, na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit, na dito akong si Pablo ay ginawang ministro. 28, na siya naming inihahayag na pinaaalalahanan ang bawat tao at tinuturuan ang bawat tao sa buong karunungan upang maiharap naming sakdal kay Kristo ang bawat tao. Na dahil dito'y nagpagal din naman ako na nagpipilit ayon sa kanyang paggawa na siyang sa akin ay gumagawa na may kapangyarihan. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Sa English, maminamahal, sinabi rito, whereunto I all, if ye continue in faith, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which ye have heard, and which have preached in every creature, which is under heaven, whereof I, Paul, am made a minister, whom we preach, warning every man, and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus, whereunto I also labor, striving according to his working, which worketh in me mightily. Maminamahal, hindi ko mo tayo matagal na, bumilang na tayo ng 10 taon, 20 anyos, 30 anyos, sapat na dahilan na magpabanjing-banjing na lang tayo, na hindi natin saliksikin ang banal na kasulatan, dahil napakasimple lang ang gawa ng demonyo. Ikaw at ako, tayo ay target upang tayo po'y walain sa tunay na gawain katulad nito. Na alam natin, maminamahal, wala ng ibang katotohanan kung hindi ang ministeryong ito na nangangaral, maminamahal, na sabi, kinakailangan daw ang ating pong pananampalataya ay maging grounded. Magiging, ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, maging grounded and settled. Hindi matinag, hindi mabubuyuhan, hindi pagsasabihan na, sobrang haba dyan, dito ka na. Mahaba nga, tiyak naman ang kaligtasan. Sa kanilang kinalalagyan, 1 oras, 2 oras, itapo naman sa kadagat-dagat ang apoy. Alin diyan ang ating pipiliin? Huwag tayong magpadaya, maminamahal. Huwag tayong magiging mabuti ba, talino pa ang pusa. Lagyan mo ng plastic na isda. Titingnan lang. Alam niya plastic. Pero ang tao, maminamahal, ang Kristiyano, di nila alam. Yung mga naghihikayat sa kanila, mga plastic, karakadaka silang sumusunod. Sumasang-ayon. Naroon na walang prueba, walang ebidensya. Samantalang dito, bago tayo nakakilala, alam natin ang ating mga sarili, kung saan tayo nanggaling. Tayo walang-wala. Tayo mga bangkaruti. Tayo maminamahal ay may mga karamdaman. Tayo maminamahal ay mga talagang halang ang mga bituka. Pero kinhabagan ng mahal na Panginoon nung dumating si Kristo. Hallelujah, sa ating buhay, ating kinikilala. Nagpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Tinanggap natin siyang ating tagapagligtas. Diyos at hari ng ating buhay. Lumakip sa atin ang mga tanda, mga kababalaghan, mga himala, na Diyos lamang ang may gawa. Pagkatapos maminamahal, kaya ako'y nagtataka, isulat ninyo ang mga talata na ating sasabihin para wag kayong maminamahal, madaya. Sabi ng Juan 8:24, Juan 8:24, ye shall die in your sins if you do not believe that I am He. Ating pag-aralan itong mainam. Kaya nga, rooted and grounded, ang sabi rito. Ating pag-aralan, kindly,
Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 24, ito pong sinasabi, sinabi ko nga sa inyo, na kayo'y mga mamatay sa inyong mga kasalanan, sapagkat malibang kayo'y magsampalataya na ako nga ang Kristo ay mga mamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pakihanda, 1 Timothy chapter 3 verse 16. Ang sabi sa English, I said therefore unto you that ye shall die in your sins, for if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins. Tayo daw po'y mamamatay sa ating mga kasalanan, madali tayong madala ng bitag ng dyablo, kung hindi natin alamin kung sino tong I am He, yung Kristo maminamahal. Yung I am He na tinatawag dito, sinabi ng 1 Timothy chapter 3 verse 16, kindly, praise the Lord. At pakihanda ang 1 John chapter 5 verse 20. Aklat po ng unang Timoteo sa kabanata 3 talata 16, at walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan. Yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa espiritu. Nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa taas sa kaluwalhatian. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Without controversy. Yabi rito maminamalo, without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh. Ang sabi rito, justified in the spirit, sin of angels, preached unto the Gentiles, believe on the world, receive up in glory. Sinabi ng 1 John chapter 5 verse 20, kindly, dahil medyo marami pong mga bersikulo ito ang ating pag-aralan, kaya isulat ninyo para i-review. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang 1, kapitulo 5, ang talata po ay 20, ganito po sasabi, at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos, at tayo'y binigyan niya ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo, at tayo nasa Kanya na totoo, sa makatuwid ay sa Kanyang anak na Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito, maliwanag na. Kaya kinakailangan magiging rooted ka, maging rooted tayo. Kinakailangan maminamahal, tayo ay, sabi rito, grounded. Ang sabi rito, wala nang pagtatalo. Ang Diyos Ama, maminamahal, nagkatawang tao. God was manifested in the flesh. Ngayon, maminamahal, hallelujah, para wala na talagang pagtatalo, sinabi ng 1 John chapter 5 verse 20, si Jesucristo, ito ang tunay na Diyos at magbibigay ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So wala nang pagtatalo. Bakit ngayon maminamahal, naglilipana ang mga pangangaral na tatlong persona ang Diyos? God is not a triune God. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mali po ang pag-aaral, pagsusunog ng kilay ng mga Trinitarian pastors, bishops. Nagkamali sila dito, maminamahal. Dahil sa pagsusunog nila ng kilay, sa kakabasa sa Biblia, naging tatlo na tuloy ang Diyos. Kung tatlo ang Diyos, maminamahal, ang sabi ng Biblia, there is only but one God, maminamahal, at ang Diyos na ito'y nagkatawang tao. Ito po maminamahal ang ating babasihan ngayon, dahil ang bautismo na ginagamit ng Trinitarian in person ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, na ang sabi ng banal na kasulatan, huwad na bautismo, hindi bautismo kundi bautismo ng repetasyon lamang, hindi totoong bautismo. Kailangan alamin mo ito. Bakit ka nandito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Dahil ang Diyos mo ito totoo. Si Kristo ang Diyos mo. Si Jesus ang Diyos mo, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating himay-himayin ito. Ating basahin yung kanilang sandigan, yung Mateo 28, talatang 19. Lihina. Diretso tayo sa Ingles. May Ingles? Diretso tayo sa Ingles. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata 28, at ang talata po ay 19, ito pong sinasabi, dahil dito, magsiyaw nga kayo at gawin Ingles, ninyong mga Ingles. alag... Amen, Mga praise the kapatid, Lord. sinong may English? English na po tayo kasi From the book of Matthew, chapter 28, verse 19, go ye therefore
and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Makinig ang lahat. Kaya daw ang bautismo kailangan sundin dahil ito daw ang tinuro. Sinabi diyan, go ye therefore and teach all nation, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Kaya kapag nagbautismo ka sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, hindi po yan ang tamang bautismo. Bakit? May hinihiling po diyan na name. Andyan po sinabi rin, baptizing them in the name. Singular, hindi in the names. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May pangalan pala ang bautismo na gagamitin. Ang pangalan ito ay pangalan daw ng Ama, pangalan ng Anak, at ang pangalan ng Espiritu Santo. So, hanapin natin ano ang pangalan ng Ama. Ating basahin ang Isaiah 9:6. Isaiah chapter 9 verse 6. Diretso tayo sa English para madali. Idugtong natin ito kindly. Praise the Lord. From the book of Isaiah, chapter 9, verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, dito na naman, nakita na naman, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father. Andyan na po, yung Everlasting Father and the Prince of Peace. Balikan natin yung nauna. Unto us a child is born. Sino ba yung ipinanganak sa sabsaban? Ano bang pangalan ng ipinanganak? Ama ba? Anak ba? Espiritu Santo ba? Di ba ang pangalan po ay Jesus? Sinabi ng Matthew chapter 1 verse 18, atin muna itong pangsamantalang idugtong. Matthew chapter 1 verse 18, pakibasa po. Matthew chapter 1 verse 18, English na rin. Ang sabi daw, now the birth of Jesus Christ was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, because they came together, she was found with the child of the Holy Ghost. Child of the Holy Ghost. Ang kanyang parang ama ay Holy Ghost. So, maliwanag na minamahal na ang ipinanganak si Jesus Christ. Yun po ang sinabi ng Matthew o ng Isaiah 9:6. The Everlasting Father, ang pangalan ay Jesus Christ. So, mayroon ditong missing link na dapat hanapin. Anong pangalan? Alam natin ang pangalan ng Ama, maliwanag na, si Jesus Christ. Amen. Alam natin ngayon ang pangalan ng Anak, si Jesus Christ. Alam natin ngayon, sinabi ng Matthew 1:18, ang tatay ng anak na ito ay ang Holy Ghost. Para ma-prove natin talaga itong Holy Ghost na ito. Pakibasa po, hallelujah, ang 1 Corinthians, o rather, 2 Corinthians chapter 3, verse 17. Ayan pakibasa. Dito po sa aklat po ng ikalawang Korinto, sa Kabanata 3, talatay 17. 17. Ngayon, ang Panginoon ay siyang Espiritu. At kung saan naruroon ang Espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, sabi diyan, now the Lord is that Spirit. Sino ba yung Lord? Di ba si Jesus Christ? And this Lord is that Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. So yung palang Ama, pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo, si Jesus Christ pala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano naging tatlong persona ngayon? Wala sa Biblia ang God the Son, ang God the Holy Spirit, ang God the Father, nandyan. Pero yung God the Holy Son, wala. Paano yan? Di nagdadagdag na tayo, maminamahal, ng mga salita sa Biblia. Kaya nga, to prove na ang ating kinalagyan iglesia ay totoo,
ang mga apostol, 3 apostol, nagbautismo, 3 apostol. Isulat ninyo ito. 3 apostol nagbautismo sa pangalan ni Jesucristo. Dahil ang pangalan ng bautismo po, hindi po Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang pangalan ng Ama ay si Jesus Christ. Ang pangalan ng Anak ay si Jesus Christ. Ang pangalan ng Espiritu Santo ay si Jesus Christ. Para mapatunayan natin, amen, itong 3 po na mga apostol na nagbautismo, inyong isulat. Nasa Acts chapter 2 verse 38. Nasa Acts chapter 8 verse 12. Nasa Acts chapter 9 verse 5. Pakibasa po yung 3 talata. Kindly, sa Tagalog tayo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Gawa 2 sa talata po ay 38. Ito pong nakasulat. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Sa aklat po ng Gawa, sa kabanata 8, sa talata po 12. ay 12, ito po ang nakasulat. Datapwat nang magsipaniwala sila kay Felipe na nangangaral ng mabuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos at sa pangalan ni Jesucristo ay nangabautismuhan ang mga lalaki at mga babae. Muli sa aklat po ng Gawa, 19, talatang 5. 19 talata po ay 5. Ito po ang nakasulat. At nang kanilang marinig ito, ay nangagpabautismo sila sa pangalan ng Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, ang sabi ng Biblia, mayroon lamang isang Diyos, mayroon lamang isang bautismo, mayroon lamang isang pananampalataya. Ngayon, kung magpabautismo, dahil yung iba, ang sabi nila para sure daw, ang ginagamit na bautismo ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, in Jesus' name. Di ilan na yun? Maguguluhan ka. Kaya nga ang mga scholar ng Trinitarian in person doctrine, yung triune God, nangalilito sila. Sabi nga ng ating malang Ebanghelista, magsilos kung sa tatawagin lamang, ang gagamitin lamang ay Diyos Ama. Magsisilos ang mahal na Panginoong Jesucristo kung ang anak ng Diyos lamang ang tatawagan. Magsisilos ang Espiritu Santo kung ang Espiritu Santo lamang ang kanilang igagalang. Hindi nila alam ang pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo ay si Jesus Christ. Yan, maminamahal, ang nagdideceive. Hindi ka na pwedeng dayain. Dahil ngayon, maminamahal, ako na mismo ang nagiging halimbawa. Nung araw, dahil ako po'y once, minsanan pa, nagiging Trinitarian in-person believer, baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Pero paging lasinggo ko, paging sabungiro, paging sugarol, ay hindi nawawala. Paging babairo, ay hindi nawawala. Yung bisyo na pag-inom ng alak, paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, hindi nawawala. Pero pagkatapos kong mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, lahat ng aking mga bisyo ay nawala. Yun ang kulang, yan ang pagkakamali, maminamahal, ng mga Kristiyano ngayon na nandiyan, niyayakap na nila dahil maiksi lang ang oras ng pananambahan. Maiksi ang pananambahan patungong impyerno. Mahaba ang pananambahan ng patungong langit dahil pinipirpekto tayo. Ang sabi nga ng ating binasang talata kanina, pinipirpekto tayo upang iharap, sabi ni Apostol Pablo, pinipirpekto ang mga Kristiyano upang iharap sa ating malapayong karapat dapat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon. Everybody shout, praise the Lord! Anuhin mo? Yung malapit sa bahay, maiksi ang oras ng pananambahan, walang bawal, pwede magpantalon, pwede mag-short, wala sa kabanalan, hindi standard ang pagbibigay ng kanyang 10 bahagi tandog, walang pakialam sa pagdalo, kahit hindi makadalo, basta kapag may time ka, andon ka sa kanilang bayt sambahan, 5 minutos, 10 minuto, 1 oras, 2 oras, okay na. Ano
Gawin mo yan. Kung ibulid ka lang sa dagat-dagatang apoy. Walang kwenta. Pero dito, may prueba, may ebidensya. Narinig ninyo yung mga patotoo kanina. Isang kapatid natin kanina, sabi ng doktor, 1 week to live ka na lang. Kapag hindi ka ipasok sa ospital at idadialysis, mamamatay ka. Pagdating dito, dahil Kristiyano maminamahal na malumigmig, kaya bawal manlamig, bawal manlupalpay, bawal tumalikod sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nung amin nakausap kami na mahal, sabi namin, wala nang second chance, pero binibigyan ka ng second chance ng ating mahal na Panginoon. Magsisi ka, ikay pinaalalahanan, dahil kapag mahal tayo ng ating mahal na Panginoon, paalalahanan ka, ikay paluin. Imagine ang doktor ang sabi ng patutuloy kanina, bumaba ang kanyang blood plate, bumaba maminamahal ang tawag doon, kayatirin, bumaba. Ang sabi na ng doktor, kapag hindi ito maagapan, hindi ito maoperahan, sigurado 1 week to live na lang. Pero totoo ang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Namamalong Diyos dahil mahal na mahal tayo. Amen! Kung hindi totoo, bakit wala tayong ginamit na ospital? Wala tayong doktor na ginamit, maminamahal. Sinuway natin ang sabi ng doktor, imbes pupunta at magpa-dialysis, pumunta dito sa gawain, dumalo. Anong sabi natin? Mag-ayuno, manalangin na di kawasa umiyak sa mahal na Panginoon at lumapit sa mga matatanda sa iglesia. Lahat may makaramdaman, nalalapit, magsisi. Dahil kung ano man ang ating pinagsisihan, ano man ang ating pinag-usapan dito sa lupa, nakikinig ang ating mahal na Panginoon sa langit. Pakikinggan tayo sa ating mga pangungumpisal sa Kanya. At kapag tayo'y humingi ng kapatawaran, ang Diyos ay nagpapatawad. Pagkatapos naming nilihan sa maminamahal, kasama ang ating mga beloved elders, sabi namin, dumalo ka na ng dumalo. Kung pwede mag-ayuno ka, 3 to 5 days. Nagpasting lang maminamahal. Ngayon, nagpatotoo na ang sabi na totoo ang Diyos. Nagpapagaling sa ating karamdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino nagpagaling? Ang tanong, diyan sa ating mga kinalalagyan ngayon, yung sa inyong mga kinalalagyan ngayon, sa ating mga live webcast viewers na mga naniniwalang may triune God, 3 persona ang Diyos. Anong gumaling sa inyo? Baka ultimo ubo, sipon, ultimo bakit kahit katilang ng katawan, walang gumagaling. Pero dito maminamahal, hindi biro-biro ang pinagagaling ng mahal na Panginoon at binago ng ating mahal na Panginoon ang kanilang mga sarili, mga drug addict. Grabe. Sabi ng ating minamahal na kapatid na nagtitestify, hallelujah, naging lulong sa mga bisyo. Pero ngayon, mula noon hanggang ngayon, sinong nag-alis? Hindi biro po yung malulong ka sa bisyo. Dahil nung araw, marijuana pa kasi nung araw marijuana sa amin baliwala Talagang imagine yung isang gamitan, 8 stick. Susundutin pa ng beer kung talagang hindi totoo. Walang nagawa ang bautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Hindi nagbago. Pero dito, after baptism in the name of Jesus Christ, pagpatapos ilubog sa tubig, iniwan ang pagiging marijuana addict, pagiging drug addict, ang lahat ng bisyo, lahat ng mga problema, lahat ng mga suliranin, pag-aon bago ng nilalang, binago ng ating mahal na Panginoon. Sino ang ating paniwalaan? Kaya pag umalis ka dito, sabi nga ng ating mahal na pastor, pag umalis ka dito, para ka nagpukpok ng bakal sa sarili mong ulo. Mabuti pa hindi mo nakilala ang mahal na Panginoon, na pagkatapos mong makilala, talikuran mo ang katotohanan ng mga katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Isipin mo lamang na persona ang Diyos. Isipin mo lamang isipin mo. Kaya yung mga Trinitarian in person, I'm sorry to tell you that you are not in the truth. Kahit katiting na katotohanan, wala sa inyo. Sinabi ng Job, chapter 13, verse 7 up to 10, kung isipin mo na persona ang Diyos, you are a wicked person. Grabe you are a wicked person, isipin mo lang. Pakibasa. Job, chapter 13, verse 7 up to 10. Kindly praise the Lord. Amen, praise the Lord.
ang Ebanghelyo. Dito po sa aklat ni Job, ang kabanata po 13 at ang talata po 7 hanggang 10. Amen. Praise the Lord. Kayo ba'y magsasalita ng kalikuan dahil sa Diyos at mangungusap ng karayaan dahil sa Kanya? Inyo bang lilingapin ang Kanyang pagka-Diyos? Inyo bang ipakikipagtalo ang Diyos? Sa 9, mabuti ba na kayo'y siyasatin niya o kung paanong dinadaya ang isang tao ay inyo bang dadayain siya? Walang pagsalang sasawayin niya kayo kung lihim na kayo'y tatanggi ng pagkatao. Hello ha, sa English, kindly. Will ye speak wickedly for God and talk deceitfully for Him? Sinabi rito, maminamalo, will ye accept His person? Will ye content for God? Kung yan daw ang kaisipan mo, ang sabi rito, it is good that He should search you out, and as one man mocketh another, do ye so mock Him. He will surely reprove you if ye do secretly accept persons. Ikaw daw ay talagang isusumpa. He will surely reprove you if ye do secretly accept person. Hindi lang isipin na persona ang Diyos. You are a wicked person. Ikaw ay walang kwentang nilalang. Eh, yung mga bahay sambahan natin, nakikita nyo, dito wala kang nakikita. Puro Jesus. Sa mga simbahan ngayon, maminamahal, ang lalaki ng mga krus. Ang lalaki ng mga krusipiho. Ang lalaki ng mga batot semento. Nandun nakadikit yung mga ribulto na wala namang nagagawa sa tao. Tingnan nyo, maminamahal, ang ating pinag-aralan na karang pag-aaral ng abang lingkod aking ipinangaral, ang sabi ng Juan 4:24, ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dahil kung mag-isip ka na sikrito pa lamang na persona ang Diyos, you're a wicked person. He will surely reprove you. Sinabi riyan, maminamahal. Talagang itutuwid ka. Hindi po pwede, maminamahal, na maging persona ang Diyos. Ang Diyos ay walang laman, walang buto. Ang Diyos ay Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, ang tagal na natin sa gawain, sa iglesia. Pag hindi mo memorize ang mga talatang ito upang sabihin sa kanila na kailanman hindi naging ribulto, hindi naging persona ang Diyos, hindi nagiging tatlo ang Diyos. Nalilito sila, maminamahal, dahil iba ang persona sa manifestation. Ano bang manifestation? Paglalahad, inilalahad, iminamanifest ng mahal na Panginoon ang kanyang pagka-Diyos. Bilang Ama, siya Ama. Bilang anak, siya ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Bilang Espiritu Santo, siya yung Holy Ghost. Pero siya yun, siya lang mag-isa. Ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano siya maging tatlo? Paano siya maging persona? Kaya itong nagiging problema sa lahat ng ating minamahal iniibig ng mga kapatiran na hindi po sinasaulo ang mga talatang ito. Panahon na, maminamahal, na huwag kayong madaya. Panahon na kinakailangan aralin ninyo. Sabi ng banal na kasulatan, search the scriptures for in them you think you have eternal life, and they are they which testify of me. For Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Walang ibang ginawa sa Satanas kundi agawin ang iyong pananampalataya. Dayain ka. Sabihan ka. Ang haba diyan. 3 beses pa sa isang linggo. Dito, linggo lang, ligtas ka na. Sino may sabi? Pipila ka ba doon sa pastor na nagsasabi na isang beses lang dadalo, 2 oras, 1 oras lang, langit ka na? Pipila ka ba doon? Kasama ka sa madi-deceive. Kasama ka sa patungong impyerno. Manatili ka. Kaya nga, ang sabi rito, maminamahal, continue in the faith, grounded and settled. Pananampalataya na grounded, settled. Amen. Amen. Hindi ka matitinag. Hindi ka pwede mapagsabihan na, oh, dito na tayo. Dahil dito may grocery. Dito maiksi lang. Dito, kahit malayo ang Jesus Miracle Crusade, malayo pero may katiyakan ang iyong kaligtasan. Manatili ka sa malayo. Manatili ka, magpatuloy ka. Anong sinabi ng Matthew? Chapter 7, verse 21 up to 23. Hindi po lahat na nagsasabing Panginoon, Panginoon,
makapasok sa kaharian ng langit. Hindi po lahat, maminamahal, na may nagsasabing pinaghimalaan din naman kami rito. Tumutugon din naman ang aming Diyos dito. Baka madaya kayo, maminamahal. May bumubuking din eh. Usap-usap yung pastor at saka yung kanyang membro. Sige, upo ka sa wheelchair. Pagkatapos, habang ako'y nangangaral doon, mag-i-intercede ka. Pupunta ka sa pulpito at doon ililihans kita. Pagkatapos ililihans kita, tatayo ka dahil ikay pagagalingin ng malapay noon. Nagdadrama, binuking sila. Binuking, nakasakay sa wheelchair. Pagdating ng wheelchair, nangangaral ang pastor, biglang tumigil. Dito, sa napatunayan ko na ang Diyos ay nagpapagaling. Nilihans na itong lumpo, gagaling ito sa pangalan ni Jesus. Nung nilihans, tumayo yung lumpo. Patay. Paano pa? Patalon-talon pa. Pero yung kumuha ng video, sabi na, huwad po yan, hindi totoo. Nakakalakad talaga yan. Yung dinadaya. Dito maminamahal, nakita niyo sa mga krusada, may dalang mga tungkod, may dalang mga wheelchair, may dalang maminamahal na may mga karamdaman, bigla na lang tumayo, bigla na lang iniiwan yung tungkod. Yun ang totoong himala. Dahil hindi po pwedeng madaya, maminamahal, hindi po pwedeng, imposible naman. Sabi nga nung kumuha ng grabe yung pandaraya eh. Grabe, hindi totoo yung mga oras-oras sa mga himala na yan. Hindi totoo yung mga sinasabi ng tao na yan. Eh, wala sa katotohanan yan. Eh, dalhan nyo ng may karamdaman yan. Ewan ko, baka yung karamdaman na dinadala mo, pupunta ba doon sa pastor na? Pakibasa po ang talata. Kindly, praise the Lord. Matthew chapter 7, verse 21 up to 23. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 21 hanggang 23. Ganito po ang sinasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karyan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na yon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng mga maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayo'y pahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Not everyone said, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God. Amen. Ang sabi rito, kung di yung mga gumagawa sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ano bang kalooban ng mahal na Panginoon? Sabi ng propeta ng Diyos, the end time prophet of our loving and living God, Miyerkules, mga kapatid, bilang almusal, dumalo kayo. Miyerkules, ang ating gawain tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, dito sa ating outreach sa San Carlos, sa Mamarlao, Baybay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagdating ng overnight, last overnight, nag-overnight tayo 9:00 ng gabi, ng Biyernes hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At pagdating ngayon, Linggo, andito na naman tayo 9:00 ng umaga hanggang 3:00. Minsan inaabot ng 4:00 pag Holy Supper o mayroon tayong mga special occasion. Nandito tayo 3 times a week, kumpleto ang pagkain, almusal, tanghalian, hapunan. Ang sabi ng Biblia, 10:17 ng Roma, to increase our faith. Tayo daw po ay palaging makikinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Kung hindi natin ito ginawa, maminamahal, wala sanang nananatili ngayon. Lahat ng mga nagbabasa ng Biblia, lahat po yan ay mga binago ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng ating minamahal na mga aawit dito, maminamahal, may mga karamdaman yan dati. Ngayon, binago, pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. Amen! Pruiba at ebidensya. May pruiba, may ebidensya. Hindi yung maminamahal. Hallelujah! O, sige. Para patunayan na tayo'y tatanggap ng Espiritu Santo. O, mag-speaking in tongues na tayo. Maminamahal. Hindi ko maintindihan saan nila nakuha ng mga aral yan. Wala po sa Biblia yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mark chapter 16, verse 15 and 16, kindly. Marcos 16, 15 hanggang 16. Sabi rito, maminamahal, makinig kayong mainam.
Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang Marcos 16, 15 hanggang 18. Amen, praise the Lord. At sinabi niya sa kanila, Hanggang 15 hanggang 16 lang po. 15 to 16. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang Marcos, ang kabanata 16, at ang talata po 15 hanggang 16. Ito po sinasabi. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan, at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tiyan mo minamahal. Preach the gospel to all nations. To those who believe, baptize them in the name of Jesus Christ. Dahil ang sabi rito, maminamahal, but he that believe not shall be damned. Yan ang problema ngayon, maminamahal. Sa ilang mga Kristiyano, naluluwatan na yata. Maluwat ang pagbabalik naman ng Panginoon. Parang ang dami ng iniisip, nagwa-wonder na ang kaisipan. Sa totoo lang, hindi ka magwa-wonder. Ang dami nating gagawin. Kung nalulupaypay ka, magpasting ka. Kung ikay mainit, humayo ka. Magdala ka ng mga kaluluwa. Magpatotoo ka sa mga ginagawa ng Diyos sa nakabutihan sa iyong buhay para makapagdala ka ng bunga. Yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Dahil sa iyong pangangaral, ang maniniwala daw at mabautismuhan, hallelujah, ay maliligtas. Pero yung naniniwala, yung hindi naniniwala, magiging dam daw. Anong Tagalog? Sa dam? Mapapahamak? Kaili, anong Tagalog? Believe shall be dam? Sa Tagalog. 16. At sinabi na sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan, inyong ipangaral Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Sa 16. Ang sumasampalataya at bautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Anong parusa ito? Andiyan ka na sa katotohanan, aalis ka pa. Andiyan ka na sa kama, pupunta ka pa sa sahig, pupunta ka pa sa banig. Amen? Amen? Kasama mo na ang Diyos, babalik ka pala, kasama mo na naman ang Diablo. Think it over and over again, mga minamahal. Hindi tayo nahihikayat sa magagandang mga pananalita. May pruiba tayo at may ebidensya sa ating kinalalagyan. Nung araw, maminamahal, nagsusunog ako ng kilay. Nag-aral ako sa Bible School. Isang semester na lang. Magiging pastor na ako sa isang Trinitarian fellowship na gawain. Pero wala akong napapala doon. Pag uwi ko sa amin, kapag minura ko yung mga magulang ko, pag umiinom ako ng alak na nakakalasing, kapag nagsasalita ako na may kasamang pagmumura, akala mo, ba't hindi binago? Nag-aaral ng Bible School, alam ang katotohanan, bakit walang kapangyarihan? Dahil mali ang kanilang kinalalagyan. Nandito ka na sa tama, pupunta ka pa sa mga mali. Kaya kami maminamahal na galing diyan. Sabi nga ng ating mahal na pastor, isang araw, isang pagkakataon, kasama ninyo kami nung araw. Pero ngayon nandito na kami sa katotohanan. Anong sinabi ng Revelation chapter 18 verse 4? Lumayas na kayo diyan sa mga gawain na yan. Pumunta na kayo dito sa katotohanan ng mga katotohanan. Dahil ito po ang magdadala sa inyo sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kinakailangan daw umalis na tayo diyan. Apokalipsis, Revelation chapter 18 verse 4. Lumayas na tayo, umalis na tayo diyan sa ating mga kinagisnang mga relihiyon. Yung ating mga kinalalagyan, pumarito ka sa katotohanan ng mga katotohanan, bibigyan ka ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kindly, praise the Lord. Sabi na, no, and I heard another voice from heaven saying, come out of here, my people, that ye be not partakers of their sins, that ye receive not of her plagues. Sa Tagalog, ang sabi diyan, maminamahal, at narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, magsisilabas kayo sa kanilang bayan o sa bayan ko upang huwag kayong mga ramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Hindi tayo baboy, hindi tayo aso.
Ang baboy kahit anong paligo mo, pag pinakawalan mo, babalik pa rin doon sa kanyang paliguang basa na tubig, marumi. Ang aso, kahit sinuka na, pabalikan pa rin ang kanyang suka. Hindi tayo ganun. Tayo'y mga Kristiyanong tunay, may Kristo sa puso, sa isip at katotohanan. Puspos ng Espiritu Santo, kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Wala pong mandaya sa atin kung tayo mananatili. Kaya mananatili, continue. Huwag tumigil, amen. Kahit ano pang sasabihin, kahit ano pang panghikayat, huwag ninyong ipagbili, huwag ninyong ibigay sa aso, ibigay sa hindi maminamahal, karapat-dapat ang kaligtasan na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Ang kaligtasan na yan, buhay na walang hanggan. Tangan-tangan mo na, alam mo na, nandito ka sa katotohanan ng mga katotohanan. Yakapin mo pa yung wala sa katotohanan. Ang sabi ng banal na kasulatan, umalis na kayo diyan. Pumunta ka na dito sa katotohanan ng mga katotohanan. Bumalik ka. Kung saan ka nadapa, saan ka nahulog, tumayo ka, bumalik ka, manumbalik ka. Dahil ang mahal pa yun, handa kang kanya pong tatanggapin, patatawarin, mamahalin at aarugain hanggang sa kanyang pagbabalik. Sasalubong tayo. Hallelujah sa kanyang muling pagbabalik. Maminamahal, malapit na ang araw. Malapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Hindi na biro yung mga nangyayari sa ating mundong kinagalawan. Nakita ninyo ang nangyari sa Amerika, sa Florida, kung paano ito talagang pinarusahan. Dahil maraming nagsasabi, ang Amerika nakakalimot na sa mahal na Panginoon. Kinalimutan na ang paglingkuran ng Diyos na Espiritu. Kaya continue in the faith. Continue. Magpatuloy. Huwag bumigay. Huwag umatras. Huwag kumaliwa. Huwag kumanan. Tuloy-tuloy lang, manatili. Kahit ano nang mangyari, may mga problema ka mang hinaharap araw-araw. Mayroon ka mang mga problema sa pamilya, sa pananalapi, ano mang yung mga problemang kinakaharap. Pagkatapos niyan, mayroon ding liwanag na lalabas. Pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, bumalik ka rin, bumalik dito sa gawain. Maglingkod ka sa ating mahal na Panginoon. Hindi kanya pababayaan, aarugain kanya, mamahalin kanya hanggang sa kanyang pagbabalik. Kaya sa hapong ito, mga minamahal, minsanan pa tayong pinaalalahanan ng ating mahal na Panginoon. Kung kayo'y nagikinig sa Ebanghilyong ito, huwag nawa ninyong pagmatigasin ang inyong mga puso. Manatili na kayo, magpatuloy na tayo habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon at binibigyan natin ang pagkataon sa ating beloved elder. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus. God bless po, beloved Lord Preacher. Amen. Praise the Lord. Pupurihin Ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, ang wahatian, mong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilan
Sumisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang ang walang iba. Sa'yo ang aming awit. Tingin ang aming tinig. Sisigaw sa buong mundo. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Isipin na lamang natin, minamahal, kung gaano tayong kapalad, minamahal, na tayo napabilang sa ministeryong ito, minamahal. Kung babaliwalay natin, minamahal, ang ating patuloy na paglilingkod, minamahal, saan kaya tayo tutungo, minamahal? Tayo dinala ng Diyos, hallelujah, sa buong katotohanan. At ang dakilang Diyos ang siya nagpakilala sa atin, hallelujah. Ito hindi binigay sa lahat ng tao, ngunit ibinigay sa atin. Eh, minamahal, hindi ba natin ito mahalagaan, minamahal? Hindi ba natin kaya ibigay ang pinakamataas na pagbuburi sa dakilang Diyos? Na dapat sana tayo, patay na tayo, minamahal. Punong-puno tayo ng mga problema. Dapat sana 6 feet below the ground na tayo, minamahal. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin tayo. Ay, pinagpala ng buhay ng Diyos. Hallelujah. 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 Napakabuti po, mahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang walang iba. Sa'yo ang aming awit. Tingin ang aming tinig. Sisigaw sa buong mundo. Hallelujah! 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 Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang walang Hallelujah! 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 sa'yo. Purihin ka, mahal na Panginoon! Hallelujah! Hallelujah! Tingin ang aming tinig. Isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang walang iba. Sa'yo ang aming awit. Tingin ang aming tinig. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Hallelujah! Hallelujah! Mga minamahal, hallelujah! Lalo na sa ating mga beloved viewers, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah! Tunay na ngayon ang kaligtasan, mga minamahal, hallelujah! Hallelujah! Huwag niyo nga isawalang bahala, minamahal, ang kaligtasan, hallelujah! Tunay na ang kaligtasan, sabi ng banal na kasulatan ngayon, minamahal. Kaya, sa ating mga beloved viewers, hallelujah, meron po tayong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sabi nga ng banal na kasulatan, ito'y ang pananampalataya na kukuha sa pakikinig ng salita ng Diyos. At tunay sa inyong pakikinig, hallelujah. Hindi kayo mananatili dyan kung hindi kayo lubos, binigyan ng pananampalataya ng dakilang Diyos, hallelujah. Ang pananampalataya ito ay kapanatagan sa lamat ng bagay, manmahal, hallelujah, na ito hindi nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan, hallelujah. Ang pangalawa po, hallelujah, ay ang pagsisisi. Sabi naman ng kasulatan, lahat ng tao ay nagkasala, lahat nagkamali, mahal. Walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Kaya kinakailangan tao magsisi. Hallelujah. Dahil kung hindi magsisi, talagang walang kapatawaran. Hallelujah. At ang pangatlo po, minamahal, ito ay bautismo sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung walang bautismo sa pangalan ng pinakamamahal ng Jesus, walang kaligtasan. Hallelujah. Kaya kinakailangan ang bautismo. At tumingin ng kapatawaran at kaya mabautismuhan, hallelujah, dito makikita ang kapangyarihan ng Diyos, hallelujah. Nandun ang grabing kikilos ang kapangyarihan, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ikay talagang magiging ganap na Kristiyano.
Ang pang-apat po, minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ang mahal na Panginoon ang gagawa nito, minamahal. Nakita natin, minamahal, yung mga nanginginig, yung mga humihiyaw, nag-speaking in tongues, minamahal, hallelujah. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo, yung mga nakukuryente na parang, hallelujah, nakuryente ng ilang libong voltahe, hallelujah. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Ating ganapin, minamahal, ang pagsisisi, yung pangalawa, minamahal. Magpagsisihan natin ating sarili, tanggapin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sumunod ko po kayo sa panalangin na aking sasambitin, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Sumunod po kayo, minamahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Hugasan mo po ako ngayon, mahal na Panginoon, ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Pagpalain mo pa rin po ako, 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mahal Pang Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami pa manalangin sa inyo. Hallelujah. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sino po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal Pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dilangin na aming beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming sabat panalangin sa aming mga mahal na kapatid na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Panghawakan mo sila, gabayan mo sila, mahal na Panginoon, na sila ay makapiling namin, makasama namin sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Tulungan mo sila kahabagang patawarin. Hallelujah. Pagpalain maging kanilang mga mahal sa buhay. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po yung dumalangin na mahal sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ngunit ating dilangin ng una, ang ating sa pangailangan ng ating beloved, yung taong dumadalangin sa atin, nagsakripisyo ng todo sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal Pang Jesus, hallelujah. So, ang dalahan, beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, kami po yung nagsusumamo sa iyo, Diyos, hallelujah. Yan yung kahabagan, mahal na Panginoon, ang hallelujah. Ang aming beloved evangelist Pastor Valdez Almeida, patuloy bigyan ng kalakasan, haba ng buhay, hallelujah. Hallelujah, patuloy kahabagan, hallelujah, mahaba pa ng panahon pa namin siya makasama, mahal na Panginoon, hallelujah. At agad niya aming samot panalangin sa kanyang, sa beloved anak po ng beloved pastor, sa ating beloved atit kahit mahal na Panginoon, Isgera, hallelujah, Almeida Isgera, hallelujah, na yung tuloy silang bigyan ng kalakasan, maging hallelujah, ang kanilang beloved, pagpalay mo sila, mahal na Panginoon, patuloy bigyan pagkalingin sa anumang kanilang nararamdaman, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aming mga mahal na kapatiran na naroon pa sa mga problema, mga karamdaman, hallelujah. Pagkalingin mo sila, mahal na Panginoon. Tutasin mo ang kanilang mga problema, mahal na Panginoon. Tulungan ang lahat na maging mainit sa paglilingkod, mahal na Panginoon, na patuloy na nagtitiwala sa iyo, marilagat mahal na pangalan, hallelujah. Panghawakan mo kaming lahat, hallelujah, patnubayan, at sa lahat ng pangailangan na patuloy mo provide, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagpalain niyo po kaming lahat. Ito ang aming samot dalangin sa undalang beloved Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong ipatong yung ating kanang kamay. Hallelujah. Kung saan ang ating, sa ating ulo yung ating kanang kamay at yung ating kaliwang kamay, ipatong natin kung nasaan yung ating mga karamdaman. Hallelujah. At tayo dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na minamahal, tandaan natin, ang ating Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong mga salita. Kami nagpatuloy na nagtitiwala, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Valdez Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, cancer, hallelujah. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng uri ng gawa ng kaway, hallelujah. Cast out, in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat ng problema, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay ng Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bilang sa pagtatagumpay, hallelujah, tayo po hihiyaw ng 3 beses, sabay talon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At sa patuloy na sa mga mahalagang announcement, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Hallelujah. Sa ating beloved brother June Amaro, beloved elder June Amaro. Amen, praise the Lord. God bless you po sa ating beloved elder Dio Rodriguez. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat.